Magkano presyo niya lahat, par? Lahat. Kahit tumumba, gumulong, tayo lang par, bike lang ulit. Doon naman tayo masaya eh. Ito lang, ang laki ng improvement ni sir. Noon dati, isang pinggan lang kinakaingan, tatlo. Par! Ito, malupit to. Kabibili lang, bumili uli. Okay. Lupit ah. Handa ka na? Huwag kang umiyak, par. Legal to. So, kung legal yan, first time natin maka-interview ng legal na bumili ng bike. Siyempre par. Sila mga sinungaling. I love you muna, I love you. Yeah. Okay, sir. Pangalan, sir? Carly Owen 5. Oo. Taga saan, sir? Tagaputuan, Bisaya, Gingging! Geng! Woo! Geng. Okay, sir. Simula tayo. Oh, Dito tayo, sir. Alamin natin yung specs ng bike mo tsaka yung specs mo. okay. Okay. Isa Okay, lang sir. masasabi ko, mikos-mikos to. Kasi mga 3 weeks ago, Ah. sumabay lang ako kay Idol Rodel. Budol, budol. Bike kami, sabi. Kaya bumili akong bike. Sabi naman lang, pangit yan. Kaya ang nangyari, nagpapasalamat ako sa mga tropang yung mapagbigay masyado. Kasi itong handlebar ko, bigay. Oy! Sarap naman. Sarap. Ang sarap. Saka yung fork, bigay. Wow! Ew! Grabe. Brake set, bigay. Oy! Frame set, Idol, bigay. Oh! Ang binili ko lang dito yung yung pedalang. Tsaka crank. Lahat. Para kasi Ruben ah. Lahat bigay par. Par, sige. Basahin natin yung specs, par. Kaya mo basahin yan, par? Oo par. Sige. Unang 3 weeks ago, may bili akong bike, Giant yun, di ba? Giant. Sabi na, pangit daw. Ibutin lang may mga kaibigan na magbigay. Kaya unang binigay sa akin, fork, Paxter 8. Oy! Magkano yan, par? 180 travel. Di ko alam par, binigay lang par eh. Ano? Bayad ka doon? Bigay. Pagbigyan mo na, may lakay palikot niyan. Okay siya, par. Par. Karga, par. Yung tawag nito, yung pilsi sa harapan, mikos-mikos galing sa diet, tinabit ko. Itong handlebar, tsaka steam, ganun din, bigay din Bigay par. din. Oo par. Sino ba yung mga kaibigan mo? Kaibiganin ko rin. Oo par, dito lang yun sila. Dito sila? Oo. Yung rare par na set, di ko alam yun par. Ito, par. Bigay din par. Bigay din yan. Oo. Crank par, bigay din par. Sino kaibigan nito? Sino kaibigan nito? Kaya itong bike par. Oo. Okay, par. Generous na Dito tayo, par. Transit tayo, par. Crank par, GX par. Tapos, 12. 12 speed na Okay. Basta sa awa ng Diyos, puro bigay ito par. Ang tawag ko dito sa bike na to, mekos-mekos par. Mekos. Pero hindi ka naman nagmamadali interview na. Oo par, walang problema par. Okay, par. Magkano presyo niya lahat, par? Yung binigay. Ang alam ko par, nasa lang to par. 1,500 build par. Parang di ako maniwala po. Sige par, 2,500 build par. Matindi. Okay, par. Sige. Slash ba yan? Slash? Ha? Hindi ko rin alam, sir. Wala din ako alam sir, basta binigay lang sir. Fuel. Napuhin ko, par. Mababait ng mga kaibigan sa Okay. Dungalingan mo. Par, advice mo sa mga kaibigan mong mababait. Wala, Hindi, nagpapasalamat, unang-unang papasalamat ako kasi 3 weeks ago, nung unang punta ko dito, di ko alam na aabot ako sa ganito eh. Kasi panay gulong lang talaga ako par. Oo, Witness kami ron. malakas lang talaga loob ko par dahil dyan sa taong yan par. Oo, kaya kahit tumumba, gumulong, tayo lang par, bike lang ulit. Doon naman tayo masaya eh. Ayos siya. Pangilang bike mo to, par?
Pangalawa par. Una yung Giant na yan. Unang bike ko par Giant. Sa pangalawa, no? Tapos, after 3 days, bumili ka ulit. After 1 week par. Binili, par, binigay sa akin par. Talaga may lusot pa rin mo. Okay, par. Advice sa mga bikers, par. Advice ko sa mga bikers. Basta masaya kayo, bilhin nyo lang. Tama yan. Oo. Tanggapin nyo din. Tsaka yung pera kasi, di ba? Pera, andyan lang yan, ikikitain natin. Importante dyan yung time na mawawala, yun kasi ang hindi mababayaran. Kaya enjoy lang par. Tama ba yun? Tama. Totoo ba yung mga sinasabi niya? Geng. Okay. Okay, par, wala nang masabi sa'yo, puro ka sinungaling. Par! Di ba first time mo sa Bards pumunta nung makaraan, di ba? Oo par. Parang simplang mo, di ba? Yes, Ngayon, par. anong masasabi mo ngayon sa Bards? Di par, isa lang Ha? masasabi ko, ang galing ng coach ko si... Sino? Pakibanggit pangalan, par! Si Sir Byron, Lakasan mo, par! Si Sir Byron! Si Idol Doc! Si Idol Carlo! Saka yung si si Cyborg! Si Cyborg! Saka sino ba? Siyempre, si Idol Louie! Oo. The best. Sila Par. sa akin par. Isa pa, Oh. panay parinig ka kanina eh. Panay basa mo sa jersey ko. Ano Kaya bang- par, ang ganda ng jersey kaso... Panay parinig mo kanina eh. Wala eh. Dapat may giveaway na. Dapat may giveaway yan si Idol Yan, kasi followers na. Par, ituro mo, par. Yan par. Dapat mamimigay ng jersey yan par. Yan par, yan par. May extra large doon, pero may bayad. Walang problema. Walang problema. Dapat pala pag nag-bike check, may t-shirt. Gusto mo t-shirt ha? Ayan, bike check ka. Okay. Sa totoo lang, ang laki ng improvement ni sir. Noon dati, isang pinggan lang kinakaingan, tatlo. Shit. Okay, par. Salamat par. Bago ka umalis sa stage natin, par, isang geng-geng muna dyan. Geng-geng! Eh,